Hi guys, welcome to my channel. Kalau ikaw ni mo dito, ano ikaw ganon? Sina ka? Ara. Muni ang ano guys, dagong-dagong mo. Kita ba ya? Guys, oh. Dagong-dag. Ang swaki guys, ganito yung ano kulay ng ano. Sarap. Ano sila, ano ani. Nakakabaan, ano eh. Nice. Kain muna ako guys ha kasi nagutom ako. Tapos na yung mga kasama kong kumain guys. Ako na lang yung ano naiwan. Ganito lang guys, oh. Pipili na. Pero mag-ingat tayo guys kasi may tinik to. Matinik to. Ay, klaro kayo. Wala kong nawana. Dako ba? Ano? Ha? Kalta? Ano guys, oh? Ingat lang sa tinik guys. Sige, atas ito ko yan. Ito paglingkod ko yan. Tagain na anak. Kuha ito nagong-dagong ko yan. So ayun guys, ubos yung ano, ubos yung ulam namin guys na bulas sa swaki ug dagom-dagom.
Pero yung kanin namin guys hindi naubos. Yan po ang dito. Dito po kami sa may mangroves guys kasi mainit yung ano. So ito po ano, dito po yung ano, Kanaugon Seaside. Ito po ang tinatawag namin Kanaugon guys. Dito po kami lahat na kumukuha ng ano, si Tagalog sa Kinhason gani. Manguha og Kinhason guys, yung shells ba. Yan po ang ano guys, makikita dito yung ano, Wajan Island. Na, ay, asa. Meron din pong floating cottage guys. Oh. Floating cottage ni Coach Eddie Mahilong. Ito po yung ano guys, oh, yung Spotted Pescador Island. Layo bro. Daghan sa tawa na pa? Oh, dah mga anak dia. So guys, dito po nagtatapos ang aming adventure dito sa dagat guys. Pumunta po kami na dito sa dagat kasi dito kami nag-agahan guys kasi walang ulam sa bahay. Tapos yun guys, masarap din kumakain dito sa dagat guys, kaya dati palagi namin itong ginagawa. Yun po guys, maraming salamat po sa inyong panonood guys, at sa mga ayun lang po nakadalo sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para ma-update po kayo sa mga bago po pa pong mga videos. So maraming salamat po guys sa inyong panonood. Ano alam mo muning nangaligo ganina nga daghan mo diha? Ha? Oh! Start mo tulang. Na kay mga to na taron ta. Taron ko. Ika? Pagtaron na mo galigo kay mga to na ta. Practice ko ba? Gang. Abi. So ito po ang guys, Kanaugon Seaside. Tinatawag po siya Kanaugon kasi may hagdanan po ito guys. Now against the light.
Uy, tagay ko ang tubig nga mo. Inom pa ko. Ito po guys, oh. Pauwi na po kami guys. Hindi na pakagubig ba? Oh, Oh, no. Ako ay kaligo.